Bulong ng lahi ng buwan. May mga kwento ang matatanda na hindi mo maririnig sa paaralan. Hindi ito nakasulat sa libro. At lalong hindi ito sinasabi sa liwanag ng araw. Sinasambit lamang ang mga ito kapag bilog ang buwan. Ako si Arel, at sa gabing ito handa na akong magsalita dahil matagal ko nang tinatakasan ang katotohanang dugo ko ang tinatawag ng buwan. Lumaki ako sa isang liblib na baryo, napapalibutan ng kagubatan at bundok. Bata pa lang ako, may kakaiba na sa akin. Kapag sumasapit ang gabi at sumisilip ang buwan, may bumubulong sa aking isipan. Hindi ko maintindihan ang sinasabi nila, pero ramdam ko ang lungkot, ang galit, at ang pananabik. Sabi ng nanay ko, huwag raw ako lalabas kapag maliwanag ang buwan. Sabi ng tatay ko, isara raw ang mga bintana. At sabi ng lola ko, kapag tinawag ka ng buwan, huwag kang sasagot. Pero paano ka hindi sasagot kung ang tumatawag ay sarili mong dugo? Nang gabing iyon, bilog ang buwan. Mas maliwanag kaysa dati. Parang may sariling liwanag na bumababa mula sa langit. Nagising ako sa tunog ng bulong, hindi sa tainga, kundi sa dibdib. Arel, Arel. Tumayo ako. Hindi ko alam kung panaginip ba iyon o gising, pero ang katawan ko, gumagalaw mag-isa. Lumabas ako ng bahay. Tahimik ang baryo, walang aso, walang tao. Parang ako na lang ang natitirang buhay. At sa gilid ng gubat, may nakita akong mga anino. Hindi sila gumagalaw tulad ng tao. Parang hinahaplos lang nila ang hangin. At sa gitna nila, may babaeng nakaputi, may mga mata na kumikislap tulad ng buwan. Anak ng liwanag, sabi niya, matagal ka na naming hinihintay. Sinubukan kong umatras pero parang may ugat na humawak sa mga paa ko. Hindi ako makagalaw. Sino kayo? Tanong ko. Ngumiti siya. Isang ngiting may lungkot ng 1,000 taon. Kami ang lahi ng buwan, sagot niya. Mga anak ng gabi, mga bantay ng balanse. At sa isang iglap, nagbago ang paligid. Ang gubat ay lumiwanag. Ang mga puno ay may mga simbolong kumikislap. At ang hangin nagsimulang umawit. Doon ko narinig ang mga bulong, hindi na isa, kundi marami. Mga tinig ng kabataan, mga tinig ng matatanda, mga tinig ng mga nawala. Ikaw ang huli, sabi ng babae. Ang huling isinilang sa dugo ng tao at dugo ng buwan. Biglang sumakit ang ulo ko. May mga alaala akong pumasok, hindi sa akin, kundi sa mga nauna sa akin. Nakita ko ang mga ninuno ko, mga lalaking may mata ng liwanag, mga babaeng kayang maglakad sa pagitan ng mundo, mga mandirigmang ipinagtanggol ang tao at kalikasan. Hanggang sa dumating ang takot, mga tao na may sulo, mga sigaw, mga patalim. Pinatay ang lahi ng buwan dahil hindi nila naiintindihan, dahil natakot sila. At ngayon, ako na lang ang natitira. Bakit ako? Tanong ko, halos pabulong. Dahil pinili ka, sagot niya. Pero higit sa lahat, dahil handa ka ng makinig. Biglang bumigat ang hangin. Umingay ang lupa at ang buwan lalo pang lumiwanag. Nasisira ang balanse, sabi niya. Nalilimutan ng tao ang gabi, nilalaso ng lupa, pinapatay ang katahimikan. At ikaw, tinitigan niya ako. Ang tulay. Naramdaman ko ang pagbabago sa katawan ko. Ang tibok ng puso ko, sumabay sa ritmo ng kagubatan. Ang hininga ko, kasabay ng ihip ng hangin. Hindi ako natatakot, pero hindi rin ako handa. Ano ang mangyayari sa akin? Tanong ko. Hindi ka mawawala, sagot niya. Pero hindi ka na magiging tulad ng dati. At bago pa ako makapagsalita, hinawakan niya ang noo ko. Isang liwanag, isang sigaw, at katahimikan. Nagising ako sa ilalim ng puno. Umaga na.
Akala ko panaginip lang ang lahat. Hanggang makita ko ang marka sa kamay ko, isang simbolo ng buwan, kumikislap sa liwanag. Simula noon, nagbago ang lahat. Naririnig ko ang iyak ng gubat kapag may pinuputol na puno. Nararamdaman ko ang galit ng lupa kapag sinasaktan. At tuwing gabi, bumubulong sila ulit. Pero ngayon, naiintindihan ko na hindi ako bayani, hindi rin ako Diyos. Ako ay tagapakinig, tagapamagitan, at tagapangalaga ng alaala. At habang may buwan sa langit, habang may gabing tahimik, hindi mawawala ang lahi ng buwan. Dahil ako ang tinig nila, ako ang bulong sa dilim. Ako si Arel, at ito ang kwento ng mga bulong ng lahi ng buwan.